Ito ang DBS, Delta Broadcasting System. D, W, X, I, Himpilan ng Mabuting Balita. Himpilan Pinagpala. Okay. Where ang DWXI ay aktibong kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tumpak na oras ay walong minuto makalipas ang ikawalo ng umaga. At manatili po kayong nakatutok sapagkat sa, sa inyo na ang programang magbibigay saya at sigla sa inyong umaga, ang Yes Saturday Jam, ang tinig, tinig ng, ng mga kabataan ng, kabataan ng Diyos. Diyos alinat atin siyang papuriya, Mga kabataan ni Yahweh Mga kabataang dumubog ng Diyos Iba't iba ang talento at kakayanan Alinat atin siyang papuriya, Sa yes Bataan sa yes sa ano ni Jem iayag sa lahat kabutihan ni El Shaddai Mga kabataan ni Yahweh tapat at patuloy na maglilingkod Yayag sa kabutihan ng Diyos Pagmamahal na sa ating tumubos Sa yes, sa tirijem Tinig ng mga kabataan Sa yes, sa tirijem Amen! Purihin ang Panginoon, purihin ng Diyos Isang mabiyay at pinagpalang umaga po sa lahat ng mga nakikinig sa ating talapihitan DWXI 1314 AM Band At sa lahat po ng mga nanonood naman at nakasubaybay sa pamamagitan Ng ating YouTube channel Delta Broadcasting System Praise the Lord! At pinagpalang umaga din po Para sa ating minamahal na pulong lingkod Brother Mike, Ziv Velarde, kay Sister Belen at sa inyo pong buong pamilya Good morning po! Good morning! Amen! At ngayon sa umagang ito no? Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Yes. At ito pa ang inyong mga makakasama, Sister Emma Mae Marcelo na Shanseno. At ganun din ang inyong kapatid at ka-prayer partner, Brother Charles Angelo na Shanseno. Amen. And Brother Charles, it's good to start this morning na basahin natin ang salita ng Diyos na ating pagninilayan at pagsasalusaluhan ganyan din ang ating panalangin. Amen. At hayaan niyo po na... Basahin namin sa inyo ang Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 24, mga talata 13 hanggang 35. Ito po ay patungkol sa kwento ng dalawang alagad no, na bumalik mm -hmm. sa Emmaus. Nang araw ding iyon, ang dalawa sa mga alagad ay patungo sa isang nayong tinatawag na Emmaus, may labing isang kilometro ang layo sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari. Samantalang nag-uusap sila ay, at nagtatanungan, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Siya ay nakita nila, ngunit hindi nila nakilala agad. Tinanong sila ni Jesus, Ano ba ang pinag-uusapan ninyo? At tumigil silang nalulumbay. Sinabi ng isa na ang ngalay Cleopas, Kayo lamang po yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga bagay nakakatapos pa lamang mangyari roon. Anong mga bagay? tanong niya. At sumagot sila, tungkol kay Jesus na taga Nazareth, isang propetang makapangyarihan sa gawa at salita, maging sa harapan ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong saserdote at mga pinuno upang mahatulang mamatay at siyay ipinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel? Hindi lamang iyan. Ikatlong araw na ngayon mula ng mangyari ito, nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at dinila natagpuan ng kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing buhay si Jesus. Pumunta rin sa libingan ng ilan sa mga kasama namin at gayon nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, Kay hahangal ninyo, anot hindi ninyo mapaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta? Hindi ba ang Mesiyas ay eh, kailangang magbata ng lahat ng ito bago niya kamtan ng kanyang marangal na katayuan? At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nasasaad sa kasulatan tungkol sa kanyang sarili. Simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang patutunguhan at si Jesus ay waring magpapatuloy pa ng lakad. Ngunit siya ay pinagkapigil-pigil nila. Tumuloy na po kayo rito sa amin, anila, sapagkat palubog na ang araw at tumidilim na. Kaya't sumama nga siya sa kanila. Nang siya ay kasalo na nila sa hapag, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos sa kapinaghati-hati at ibinigay sa kanila nabuksan ang kanilang paningin at nakilala nila si Jesus. Subalit ito'y biglang nawala. At nawika nila, kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang tayo kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa atin ng mga kasulatan. Noon dito, tumindig sila at nagbalik sa Jerusalem. Naratnan nilang nagkakatipo ng labing isa at ang ibang mga kasama nila na nag-uusap-usap muli ngang nabuhay ang Panginoon. Napakita kay Simon at isinalaysay naman ang dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila siyang nakilala nang pagpira-pirasuhin niya ang tinapay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuwi ka namin, Panginoong Heso Kristo. At saan man po tayo naroroon sabayin niyo po kami sa ating pananalangin, sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. namin naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa pagpapaalala mo sa amin ng iyong buktong na anak na si Heso Kristo, ang aming Panginoon yes, ay muling nabuhay. Lord. Lord, maraming salamat din po sa iyong mga salita na aming napakinggan ngayong magang ito. Dalangin namin that as we have this this discussion, as we are reflecting to your word. May your Holy Spirit continue to lead us, continue to guide us. At alam po namin, O Diyos, na marami kang ituturo sa amin ngayong umagang ito na magagamit namin sa amin pong pang-araw-araw na buhay. O Diyos, maraming maraming salamat po sa patuloy mong pakikilakbay sa amin at malaya kang mangusap sa amin ngayong umagang ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus, isang mabisang panalangin ng aming mahal na inang si Maria. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kabataan Diyao kabata, na siya tay Sumayos, sumayos, sumayo, sumayo, sumabay Kabataan Kabataan Diyao na siya tay Makinig sa pangaral Ng ating umay Kabataan Diyao na siya tay Sumayos, sumayos, sumabay Bumising na 🎵 Sama-sama 🎵 na sa iyong pagkakabangon Hindi ka mabibigo kapag siyang kasama mo 🎵 Hindi ka maging sa sa'y karamay mo hey! 🎵🎵 Kabataan, kabataan, kabataan 🎵

Amen. Sumayaw, sumigaw, sumabay. Amen. Purihin ng Panginoon, purihin ng Diyos. Praise God. Happy Easter po sa inyong lahat. Yan, Happy Easter. Tayo pa rin mga kapatid no? Ay nasa panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay. Amen. Maligayang Pasko po. Yes. At ito, ho, no? Trivia, mga kapatid. Baka hindi ito alam ng karamihan. Mapapansin ninyo ang Pasko ng muling pagkabuhay, yung araw na ipinagdiriwang natin ay talagang mas higit kesa sa araw sa panahon ng Kwaresma. Ang Kwaresma ay 40, di ba? Yes. Ang uh, Pasko ng muling pagkabuhay, yung panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay ay 50. Mm -hmm. no? At sa Biblia pala, Sister Emma May, uh, pagka number 5, no, sa Biblical Numerology daw, pag number five, it means season of grace. Amen. Panahon ng grasya. At totoo naman, ano, ang pinakadakilang grasyang tinanggap natin mula sa Diyos, well, maliban sa mga pang-araw-araw pong grasya na, natinatanggap natin every day, ay walang iba yung grasya ng bagong buhay na hatid ng Panginoon. Amen. ba? Diba? At magandang maalala natin, Brother Charles, no, na na si Kristo, hindi siya nanatiling patay. Yes. After three days, He rose again from the dead. Amen. Amen. Na siya'y muling nabuhay. Amen. At huwag tayo nawang manatili doon sa kanyang kamatayan. Bagkus, mas maalala natin yung kanyang muling pagkabuhay. At Amen. ngayong umagang ito, Brother Charles, yun, yan yung bibigyan natin ng highlight. Yun, wow, highlight. highlight. Parang reels lang, <laughs> highlight. <no>? Grabe. <laughs> sa sa mga reels ko lang nakikita yung at highlight oh, di ba yeah. Yung mga nagpapadagdag ng followers. Di ba? <laughs> Kaya naman po, patuloy nyo kaming samahan ngayong umaga para sa ating mga kapatid na nakasubaybay po sa ating Delta Broadcasting System. Yes. Share nyo na po itong ating pong live. Mm -hmm. Live na live po ang ating At saka pwede mga rin kayong program. ano, mga kapatid, ano, pwede rin kayong makiisa, sa talakayan sa pamamagitan ng yes. pagkocomment uh, pagko doon pagko sa ating live chat sa ating Delta Broadcasting System. At kung kayo nakikinig sa inyong mga radio, no? At uh, may, at friend naman tayo sa Messenger, mm. pwede rin kayong mag-message sa amin, no? Huwag lang puro pabati, ano po? <laughs> no kundi, ano rin, yung talakayan natin kung ano yung parang nakarelate kayo, no? Pwedeng you can react or you can respond, you can comment, no? Para mas maging interactive yung ating talakayan. After all, yan ang gusto naman talaga ng mga kabataan, di ba? Yung kasali sila. Yes. No? Kaya yung mga nanay na yung mga anak nyo, tutulog pa, gisingin nyo na. <laughs> magalis alas <web> na po. <laughs> Mag-alas na, no? At uh, yan, no? Talakayin natin si Sir Emma May. Ngayon, ang paksa natin na ini-assign sa atin. Yes ay uh, yung significance no yung kahalagahan. ng muling pagkabuhay ng panginoon yan. kahalagahan at siguro kaugnayan din ba diba? yeah. how is it related to me no that makes it significant for me yung muling pagkabuhay kasi tatandaan natin ano itong resurrection ng panginoon hindi lang ito parang historical event na parang inaalaala ala na tagpo na nangyari sa kasaysayan no but this is a supernatural event no an encounter na uh, ginawa ng Panginoon no para yung ating pananampalataya ay kumbaga sa isang nanghihinat na mamanglaw mapanumbalik yung sigla di ba mapanumbalik yung yung uh, yung fervor, ika nga. Yes. At uh, itong resurrection ni Jesus, Brother Charles, dito nakasalig yung ating pananampalataya. Eh. Yes. Kaya nga pag tinignan natin, the Stations of the Cross, dati ang Stations of the Cross hanggang 13 station lang yan eh. Mm -hmm. So 13 station patungkol yun sa paglibing, no pagkakalibing ni Jesus. Pero ngayon ang Stations of the Cross ay 14 na. At yung mm -mm. pang 14, 'yun yung the resurrection, no? At dyan yeah. naka yung ating pananampalataya because Amen. our faith is useless if if the Lord is not, you know, kung reason. hindi siya Yes, yeah. It's if not risen from, from the dead. Amen. Totoo yun. eh nang sinabi ni ni Saint Paul, mm -mm. no? Nasabi niya na yung pangangaral namin ito, di ba? Eh, wala itong say, say kundi muling nabuhay ang Panginoon. Uh -oh. And so is our faith. It is, it is in vain if if Christ has not risen from the dead, no? May isang ngaring ano eh paring nagsabi, gaano man daw kaganda ang liturhiya, kung hindi buhay sa si Yesus, walang laman ito. Para bagay itong theatrics lang, no? Parang drama lang, parang performance lang. Gaano man daw kaganda ang mga panalangin, kung ito, kung hindi nabuhay ang Panginoon, walang kwenta, no? Kasi walang pinupuntahan yung ating mga dasal, mm. no? At gaano man daw kaganda yung mga bagay, gaano man daw tayo gumagawa, no, nagsusumikap, walang saysay. Kasi hindi naman pala totoo yung ating pinananampalatayanan, mm. no? Pero dahil buhay si Jesus, ito yung nagbigay ng saysay, no? Kumbaga sa commercial ng isang <laughs> ano, ng isang broad cubes no uh, makulay daw ang buhay no? dahil muling buhay no? nabuhay ang ating Panginoong Heso Kristo. Amen. At Brother Charles dito sa ating binasa, yan yung naranasan no? Yes. ng dalawang alagad mm -mm. na papunta sila sa Emmaus eh. Mm -mm -mm paalis sila ng Jerusalem. Yes. Bakit kaya sila papunta na Emmaus, Brother Charles? Uh, baka magpo-trip sila. Kasi <laughs> yung, yung yung Emmaus it signifies no. Yung lugar na kung saan lumulubog ang araw. At di ba alam natin ito? Um sa literatura, ang simbolismo ng paglubog ng araw ay parang kawalan ng pag-asa. Mm -hmm. diba? And so alam natin, ito yung description eh sila, lungkot sila, hopeless. Hopeless sila kasi tatlong araw na hindi pa rin buhay si Jesus. Mm -hmm. 'Yun ang akala nila. Akala. Nila. And so akala nila lahat ng mga pagtaya na kanilang ginawa ay sayang. Kasi yung sinusunod nila na very powerful, very eloquent na na prophet eh hindi na buhay. Mm -mm. No? At habang sila naglalakbay, Brother Charles, patungo sa Emaus, dami nilang iniisip. No? Mm -hmm. At habang sila papunta Emmaus, may nakasabay sa kanila. <laughs> mm -hmm. Sino no? nakasabay sa, sa kanila? At ang nakasabay sa kanila mismo, si Jesus. Yun yeah. nga lang, ang nakakalungkot na part, hindi nila agad siya nakilala. Amen. Kasi nga, balot sila ng takot, ng pangamba, maraming tanong sa isipan nila. Mm -hmm. Kaya hindi nila agad na-recognize. Kasi si Jesus na pala, yung kasakas kasama yung kasakasama nila. Amen. No? But eventually, alam natin dun sa kwento that when Jesus broke the bread, mm. di ba? When Jesus broke the bread for them, eh dun nila nakilala si Jesus. Alam nyo nung una, di ko mag yung idea nung ano, yung breaking of the bread. Until di ba dun sa class natin, oh. sa church and sacraments, inexplain in nung aming professor na trade bright ni Jesus yun kasi ang mga Jews pala ang mga Jews no ah uh, Hudyo mga Hudyo ah uh, meron silang tinapay good for a day uh, no? at yung tinapay uh, na yun pang sa kanila pang lang pang sa kanila no? lang no ang tawag nila ron may portion and may cup uh -huh. ayan may portion and may cup and so si Jesus iba yung yung tinapay na nasa kanya hinahati-hati niya dinidistribute niya So, trademark ni Jesus yun. And that is the reason why they recognize Jesus. Yes. Kasi siya lang yung gumagawa ng gano'n ito nga siya, siya nga yun. No? And then, mula dun, ito yung na uh, nabivisualize ko si Sister Emma May, ano, na parang pagka binasa mo itong gospel, yung, yung The Road to Emmaus, parang yung picture, napaka-gray and dark and gloomy. Alam mo, sa mga TV, di ba, yung mga unang TV na black and white, yung walang kulay. Parang ganun yung ano, yung journey nila habang naglalakad bago sila makarating sa bahay. And then, nung once na, na hati ng <laughs> Panginoon yung tinapay, para naging color yung <laughs> TV, nagkakulay bigla. Parang ganun eh, ganun yung parang dumadating sa akin na imagination. Eh. No? At ano sinasabi nito ngayon yan, sa buhay ng mga, lalo na mga kabataan? No? Number one, no? ang, isang tinuto, ang isang sinasabi dito, is the reality of despair, the reality of desolation. Alam natin ito, after pandemic, or nung naghit ang pandemic sa atin, according sa data, mas marami ang nakaranas ng, ang tawag nila ang anxiety. ba? Diba? Nervous breakdown. O, yun ang tawag nung iba. Eh. Pagka sa mga sharing, para bagang, ano sila, nag, nagbe-breakdown na sila. di Diba? At yung iba nga, may mental, ano, mental, uh, anong tawag dun? Uh, ano? Ha? Huh? E Sige, yes. kaya natin yun. <laughs> no. Something to do with mental, ano yun. Hindi siya mental illness eh. No, hindi siya mental oh. disorder. Mm, hindi, hindi. Na mental block. <laughs> <laughs> ay, ay, yung nangyari mo sa amin, na mental block, ano? <laughs> so yun, ano, Parang titingnan natin the reality of, of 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 despair of trials, no. Na normal pala to, Brother Charles, no. Yes. Na talagang nangyayari ito. Maraming may mga kabataan na nakaka-experience talaga niyan, no. Kahi mm -hmm. tayo din naranasan natin 'yan. But eh, normal po 'yan, mm -hmm. <laughs> no. Na maging ang mga sumusunod kay Jesus naranasan din nila 'yan. At saka, 'di ba, may mga kabataan na well at least, no, on the surface na nakikita natin na parang ang mga post nila eh, minsan may mga nakikita akong nagpo-post. Alam mo yung parang lungkot-lungkot ng mga post nila, yung parang bagang pinagbagsakan ng langit at ano 'yun, eh. Parang, parang pinagbagsakan lang ng langit, mundo, parang no? sila lang yung may problema, no? Well, hindi naman natin ini-invalidate 'yun yes. kasi those are your feelings, no? At kung totoo 'yun para sa iyo, then feel it, no. Pero ang good news naman ang unang good news ng resurrection at ng Easter season na ito. That despite the reality of despair, despite the reality of sadness, despite the reality of frustrations like the apostles, like the disciples experience, no. The resurrection gives us hope that it is not the end of the road. Amen. It is not the end of life. Kasi yung yung mga yung mga uh, mga disciples, kaya sila bumabalik sa Emmaus. They want to go back to perhaps yung old way of life nila, di diba? May isang passage sa Gospel of John. Mm -hmm. uh, si Peter, niyaya niya yung mga tropa niya. Sabi niya, "Tara, let's go Throw back to trop. fishing, yeah. mga troops, no? <laughs> let's go back to fishing, no?" But then Jesus, the resurrected Jesus, showed to them appeared to them at doon parang napalibago no? yung yung hopelessness nila yung desolation despair nila napalitan ng ng ano ng excitement mm -hmm. napalitan ng renewed hope ika nga amen kaya pagtingnan natin brother charles ang so muling pagkabuhay ni Kristo, nagbibigay sa atin ng pag-asa at panibagong buhay na mm -hmm. Yes, naranasan natin marahil ng na tayo malungkot, malumbay. Pero nawa hindi tayo doon lang manatili. Mm -hmm. no? Hindi tayo manatili doon sa pagkalugmok ng buhay. Kasi mm -hmm. ang Diyos ay muling nabuhay. At yung muling pagkabuhay na yun ng Panginoon ay para sa atin pa rin. Mm -hmm. Na sinasabi niya, na nawa ikaw din. Ano man yung pinagdaraanan mo ngayon? May sakit, karamdaman, nawalan may nangyari sa ating buhay na hindi natin inaasahan, nawa, lagi pa rin tayong magkaroon ng pag-asa. Amen. At meron, tay, meron akong babanggitin na magandang binanggit ni St. John Paul II. Mm -hmm. As At sabi ni St. John Paul, There is no cross to bear that Christ has not already borne for us. Mm -hmm. Wala daw cross na papasanin tayo na hindi pa pinasan ni Jesus para sa atin and does not now bear with us. At hindi niya pinapasan hanggang ngayon. Ibig sabihin, hanggang ngayon pala, di ba, even 2,000 years ago, ang Panginoon kasamang, kasama nating pumapasan sa mga krus ng ating buhay. Amen. No? At siguro maganda rin ipaalala sa mga kabataan natin, lalo yung mga parang feeling nila ang bagal ng progress ng buhay nila, parang feeling nila failure sila, feeling nila hindi sila successful, no? Na huwag kang matakot na patuloy na pasanin ang krus mo. At huwag kang matakot at mahiya na humingi kay Kristo ng tulong na ano, samahan kang pasanin ang iyong krus. Yes. At may isang saint na next sabi, Brother Charles, sabi niya, Let the resurrection joy lift us from loneliness and weakness and despair to strength and beauty and happiness Amen. sino kaya yan parang ano parang turning oh. sadness ayan oh. ganun eh ina hulaan kung happiness. sino yung saint na yan, <laughs> yun, yun sino kaya yan may pahula-hula pa yan po ngayon ito pa sabi rin ni St. John Paul ganda nito do not abandon yourselves to despair We are Easter people. Amen. And hallelujah is our song. Ayun medyo natin napapakinggan. No? Yes, no. We Asabi pa niya, no? namamanhik siya eh nakikiusap siya sa mga tao na I plead with you, never ever give up on hope. Never doubt, never tire and never become discouraged. Ang ganda ng sinabi ni St. John Paul mm -hmm. na una kasama natin si Jesus nagpapasan ng mga cross natin. Kung paanong 11 kilometers going to Emma o Sister Emma may di ba? Sinamahan ni Jesus yung mga kabataan na yon. Actually mga kabataan ho yun, mga kapatid eh. No. Sinamahan ni Jesus yung mga kabataan na yon at hindi niya sila iniwanan no hanggang makilala niya, hanggang makilala Ma nila, siya. nila siya, no, ma-recognize nila siya. Eh ganun din tayo sa buhay na ito sa ating paglalakbay no, the lord is with us the reason Christ is, is with us amen at better Charles, yun yung pangalawa na itinuturo no mm -hmm. na ipinapaaral ipinapaalala sa atin at uh, aral din no kahalagahan ng yes. muling pagkabuhay ni kristo nasa kanyang muling pagkabuhay lagi nating alalahanin na may Diyos na nakikilakbay sa atin. Mm -hmm. Na habang tayo pala naglalakbay sa mundong ito, we are not really alone. You, yung mga so, favorite uh, line hallo? ni Sister Sir Emma May. na! But the Lord is always walking with us. Yes. Kaya ng naranasan ng mga uh, tagasunod niya pupunta mm -hmm. sila sa Emmaus, nakilakbay sa kanila ang Panginoon. Yun, Amen. dinawa yun lagi nating alalahanin na nakikilakbay sa atin ang Diyos. Yes. Pero ang ang kagandahan din dito, Brother Charles, no? Sa time na sila ay nalulungkot, nalulumbay, nababalisa, ang Diyos nakikilakbay sa kanila. And mm. even in our tagumpay, no? Maging mm -hmm. sa ating kapag tayo natutuwa, nagagalak, nakikilakbay pa rin sa atin ang Panginoon. Amen. sinasabi, ano man yung nararanasan natin, lagi nating kasama ang Diyos. Amen. Yun nawa yun lagi nating maalala. Amen. Tapos nga na si Sir oh. LMA. Nantay ko pa eh. Bibibitin ako eh. No? At ito pa no, nakalimutan ko tuloy, bigla yung sasabihin ko eh. No? At paalala rin siguro sa mga kabataan natin. No? That perhaps, instead na yung ating, kasi may mga kabataan eh, no? naririnig-rinig ko ito, pahinga muna ako. Hmm. Di ba? O kaya, ano muna ako, Hayatus muna ako. Yan, mga lengguwahe ng kabataan yan eh. Hibernate muna ako. Ibig sabihin, I will rest, I will sleep, I will rest, I will sleep, I will eat. No? Okay lang naman yon Pero tatandaan natin, ang tunay na pahinga, hindi lang naman na ibibigay ng tulog yun eh. Hmm. Ang tunay na pahinga, tatandaan po natin ito, masusumpungan lagi kay Jesus. Amen. So kung tayo darating sa point na parang gusto nating tigil muna, pause muna, slow down muna, it's okay. Pero, isama nyo si Jesus. Amen. Diba? Kasi, pagka hindi natin isinasama si Jesus sa anumang journey ng ating buhay, para bagang ano, para bagang magugulat ka na lang, parang palubog ka ng palubog, parang pahina ka ng pahina, pasuko ka ng pasuko. Di ba? Unlike kapag kasi Jesus sinasama natin sa ating journey, magugulat ka, marirefresh ka, dahan-dahan. And so, ito yung ito naalala ko na yung isang gusto kong sabihin. Perhaps this resurrection of Jesus calls for us to have a much more intimate encounter with Him. Amen. Yeah. Hindi kailangang laging active, lalo sa mga youth for El Shaddai natin. Nako, Dami diyan masisipag no serve nang serve, Sabado sumasayaw no, tapos sa kanilang mga chapters, mga prayer groups, active sumasayaw, din. very active. <clears throat> Pero may iba, baka may isang bagay tayong nakakalimutan. Ano 'yon? No? To to be intimate with God, to be intimate with Christ in the spirit of prayer, no? Mm -hmm. In the process of prayer. Well, ang ang sinasabi naming panalangin mga kapatid hindi lang 'yung vocal prayer, no? Kundi, alam mo yun, yung yung significant time for silence, just listening to God and allowing Him to speak to you, to look at you. Allowing Him just to love you and to refresh you. Diba tayo nung, uh, nung Holy Monday, di po ba? Nag-retreat uh, one day. Oh, nagkaroon kami ng one whole day retreat, no? Kami ni Sister Emma may kasama si Sister Abby somewhere dyan sa Tagaytay. At yes. salamat po sa pari na nag-sponsor po sa amin. Pagpalain po kayo ni Yahweh. No. At ako personally, doon ko na intindihan na bagamat ako nagpe-preach na, parang kulang ako doon sa moment of, of listening and, and silence. At doon ko siya nakuha nung nag-retreat tayo. Amen. Kung titingnan Brother Charles, parang ang konti nung, nung oras, no, yes. na ginawa natin yung retreat na yon. Mm -hmm. But dun sa konting time na yon talagang grabe yung ano, yung na sa atin yeah. ng Dios. We feel recharged, reset, no? Mm -hmm. Lahat ng ano, eh, relax. relax, yes. Diba? At ano pa? Yung sinasabi mo kanina, ba diba, Sister Emma May, na uh, ang Diyos nakikilakbay sa atin eh lagi 'yun, dito tumitigil. Pero bakit lang hindi natin siya ma-recognize kasi baka mamaya bilis-bilis na ng buhay mo kaya parang masyado kang active sa mga ginagawa mo. Masyado nang busy. Nakakalimutan mong tumigil, manahimik, bumagal, maglakad, 'di ba? Mm -hmm. At personally 'yun yung ano, ako personally 'yun yung ginawa sa akin nung retreat na parang mas binuksan niya ako dun sa realities and dun sa mga moments na marirecognize ko, ay, andito pala ang Panginoon. Amen. Kasama ko pala ang Panginoon dito sa moment na to. Kahapon lang, kahapon. Papunta ako ng outreach. Eh, alam niyo naman, ang init ng panahon eh. No? Grabe ang init ng panahon. And then, uh, may message sa family. No? Siyempre, financial, ano, hmm. financial na pangangailangan. Sabi ko, yung pera ko, yung pasensya ko, nauubos na rin eh. Pati pera ko, <laughs> yung, nauubos na. No? <laughs> Ayun. parang eh habang traffic, ang init pa. May bahagi sa akin na parang naiinis talaga ako. Nai, hindi ko alam po bakit ako naiinis. No? Mm -hmm. Pero ang ginawa ko noon, nagpe-pray lang ako sa Holy Spirit. So, eh traffic, tagal ko dun sa may service road, dyan sa may papuntang byyahing Bikutan. Biyahing tag tagig, Ben. <laughs> Opo, biyahing tagig. Grabe. At, doon sa panalangin ko na yon, habang ako'y nagmumotor, pe-pray ako sa Holy Spirit, no? Doon ko na-encounter ang Panginoon. At parang na-recognize ko, Lord, thank you, ah. Kasi kahit sa traffic, sinasamahan mo ako. Ako. Di ba? Thank you, Lord, kasi kahit dito sa moment na to, talaga palang kasama kita. And you give me peace, you give me consolation. At makikita natin, Brother Charles, na we are not exempted, no? Kahit kumbaga yung mga naglilingkod na sa Panginoon, hindi tayo exempted eh, dun sa mga kalumbayan, kumbaga, ng buhay. Yes, totoo yun. And ito magandang paalala sa atin, na ito nga mga tagasunod ni, ni Jesus, ba? Diba? Naranasan nga nila yun. Pero, nung ma-encounter nila muli ang Panginoon, at hinayaan nila na ang Diyos ay makilakbay sa kanila. Kaya 'di ba may may part na uh, parang pagdating ng hapon, aalis uh, na sana si Jesus oh, pero pinigilan nila. Mayroon nagpabebe si Jesus sa part na yun. ano? <laughs> Oo, oh, pinigilan nila siya. Gusto pa siguro nila siyang makasama. Eh. Siguro yung mata niya. <laughs> yung, yung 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 mata niya, yung ano, tinitig sila. Pipigilin kaya kanina. <laughs> pero pinigilan siya ng mga alaga niya eh. Bakit? Kasi gusto pa nilang ano eh makasama siya. Yes. Nawa ganun uh -huh. din po tayo. Ano man yung pinagdaraanan natin sa ating buhay, lagi nating hangarin na makasama natin palagi ang Diyos. Amen. Kasi ang Diyos gustong-gusto niya talaga na lagi niya tayong kasama. Yun nga lang kung insan kasi Parang tayo yung ayo natin ka, ano eh kasama si Lord, no? Yeah, na take for granted natin. You know, that's the term. 'Di lang malungkot, ano. It's reminder din sa mga working working young people natin, yung mga nagtatrabaho na find time no matter how busy no you make time di pala find time, time. sabi ng isang ano hindi. sabi ng isang uh, entrepreneur na sinusundan ko hindi totoo yung meet ng finding time it's not true kasi if you find time you will never have you will never time is everywhere time is there you have to make time no? din tayo mga kapatid no matter how busy we are Always find time to to commune with the Lord to encounter him. Amen. pag tinignan, Brother Charles, diba, lahat naman ng pinagkakaabalahan natin galing naman yun sa Diyos eh. Mm -hmm. Ano ba naman yung ilang oras na ibalik natin sa Diyos yung pasasalamat. Yes. Kaya nga nagpapasalamat tayo Brother Charles sa gawain natin. Meron tayong araw ng tipanan sa Panginoon, mm -hmm. diba? Araw ng Tuesday, araw ng Sabado. At nawa'y yung mga araw po na iyan talagang ilaan natin sa Panginoon. Amen no. At siguro ito yung pinakahuli, yes. yung to central ito sa central ito sa faith natin, no. Pangatlong ano, pangatlong magandang balita ng muling pagkabuhay ay isa Emma ano, ha? Huh? Yung biyaya ng Eucharistia. Biyaya ng Eucharistia. Oh na hanggang ngayon, talagang patuloy nating na-encounter. E Actually, hindi lang na-encounter e eh. But through the Eucharist, we are receiving hmm. the Lord. Patuloy Amen. natin siyang natatanggap Amen. sa ating buhay. Amen. no? At may, may nag-chat dito, sabi niya. <laughs> <laughs> Good morning ba, po, Brad. Ha? Magtatanong lang po ako, naka, nagdaranas po ba kayo ng tampuhan ni Sister Wife kahit pareho <laughs> po kayong lingkod ng Diyos? Abay, oo <laughs> naman po. No? Opo, Yeah, nagkakatampuhan din po kami. Na-hot ka uh, ngayon, <laughs> oo, oo. Totoo po yun. Tama po yun. Ako naman. Siyempre, parte ng buhay po yan eh. Parte ng buhay yun. Oh. Ayun lang po. <laughs> <laughs> parang, parang off topic kasi ka na sinagot ko yun. Ang <laughs> uh, ganda ng tanong niya eh, di ba? Ayun, uh, balik tayo dun sa Eucharistia. Yes, balik tayo sa Eucharistia. No, parang, kung titignan natin, na itong itong Eucharistia ito itong paghahati-hati ng tinapay ng Panginoon. Ito pagpapakita number one, di lang ng dakilang pag-ibig niya para sa atin, di ba? At number two, parang ito pagpapatunay ng Panginoon na kasakasama natin siya hanggang sa ngayon. Amen. Nasa buhay na ito, lalo sa mga kabata, ang feeling alone, no? may ano yan eh, may mga kabataan na lalo pag yung kabataan na sa 30 na. Tapos single so pa rin, di ba? Parang ano daw eh, may minsan may thought na isipin nila na ma, nakakalungkot mag-isa. Mm -hmm. No. Pero tatandaan natin, we are we are really never alone. Amen. No? And the Eucharist reminds us that. Pinapaalalahanan tayo ng Eucharistia nakasakasama natin si Jesus Ine. sa kanyang katawan at tugo. At dito, Father Charles, sa binasa natin, no, nang siya'y kasalo nila sa hapag, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos sa kapinaghati-hati at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang paningin at nakilala nila si Jesus. Tapos sabi nila, at winika nila. Kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang mm -hmm. tayo'y kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Amen. Amen. Y yung kagalakan na nung balik muli sa kanila. Yung pag-asa na nung balik muli sa kanila. At ganun din tayo, di ba, Brother Charles? Kapag tayo nakikiisa sa misa, tinatanggap natin ang katawan ng <sighs> dugo ni Kristo, bumabalik yung sigla yes. sa atin. Bumabalik yung lakas sa atin. Ang may sakit, gumagaling. At Iyan din, Brother Charles, yung lagi ipinapaalala sa atin na ating minamahal na punong lingkod eh. Mm -hmm. Yes, kapag may healing message, mahalaga tayo makikinig. Pero, mas mahalaga no, na tayo ay patuloy na nakikiisa, makiisa sa banal na Eucharistia. At siguro, ito magandang ano rin, pagpapaalala. No? Tatandaan po natin ito. Sa community natin, ma mat malaki yung pagpapahalaga natin no, sa healing message. Yes. Pero mismo ang punong lingkod natin tinuturuan tayo. Na oo, malaking bahagi ng community ng prayer prayer gathering natin ang healing message. Pero kung healing message lamang ang ating dadaluhan at hindi tayo magsisimba, no? Kulang. Kulang sapagkat ang pinakakapunuan ng ating pagsamba ng ating panalangin, no? Ayon sa turo ng simbahan. Walang iba kundi ang banal na Eucharistia. Kasi bakit? Hindi lang salita ng Diyos, hindi lang salita ni Jesus yung napapakinggan natin dun eh. Kundi si Jesus mismo sa kanyang katawan, dugo, pagka-Diyos at kaluluwa, no? ay tinatanggap natin, hindi simbol, hindi simbol mga kapatid, kundi the, actual, no? the very Jesus, present present on the New Testament, is the very Jesus we receive even in the sacrament of the Holy Eucharist. Amen. No? So, hindi ho yun symbol, ha, mga kapatid, ha? Oh. no? Hindi symbol. Now, kung paano, paano siyang nagkasya sa kapirasong ostya, di ko oh, uh, alam, misteryo yun. Mm -hmm. Pero may sinabi yung isang church father, sabi niya, kung nagawa ng Diyos, nalikhain ng napakalawak na mundo, hindi kanya niya kayang gawin dahil sa kanyang pagmamahal sa atin na ilagay ang kanyang sarili sa isang maliit at kapirasong tinapay. Panigurado ho kaya niya. Ina. No? Bakit? Kasi mahal niya tayo eh. No? At diyan nagtatapos ang ating talakayan mga kapatid. At diba? sakto, Brother Charles, ngayon ay araw ng Sabado. yes. Itong araw ng pakikipagtipan sa atin ng Panginoon at pakikipagtipan natin sa Kanya. Kaya Amen. naman po, huwag nating sayangin ang pagkakataon na patuloy na tanggapin ng ating Panginoon sa pamagitan ng pakikinig ng Kanyang mga salita, pakikinig ng mga buhay na patutuo, at higit sa lahat sa pagtanggap natin sa Kanya sa pamamagitan ng Banal na Eucharistia. Kaya naman okay. po ngayong umaga, babasahin po namin sa inyo. Ang atin pong uh, ayan yeah, may mga ilang paalala <laughs> lamang tayo ano po paalala Mamaya po ang ating uh, Saturday family appointment with the El Shaddai. Ang uh, ito po ay magsisimula ng alas tres ng uh, umaga, alas tres ng, ng umaga <laughs> <laughs> Excited sorry ka po. na masyado, no? banner child. Yan. Yeah. At ito po no, <clears throat> ang uh, Magmimisa po sa atin, 5.30 to 6.30, syempre po, yes, excited, excited tayong muling ka. makasama ang ating overall spiritual advisor ng El Shaddai, DWXI PPFI Most Reverend Theodoro C. Bacani Jr. Yes, at si Bishop Bacani po ay nagdiwang din ng kanyang 40th Episcopal Anniversary. Yan. At syempre, sa ganap na alas 7 hanggang alas 8, ay ang healing message na ibabahagi naman sa atin ni Brother Mike Z. Velarde, ang ating minamahal na servant leader ng El Shaddai community. Ang ating pong MC, Brother Florencio Maliari and Sister Jocelyn Briaga. Sa God. Isama natin sa panalangin, sila Sister Yoli Pangan na nakikinig daw, at ganoon din sila Sister Maribeth Larona. At ganun din po ang katagumpayan ng anniversary ng Our Lady of Fatima South Signal sa April 15 at ganoon din sa A April 18, Our Lady of the Poor Tenement Anniversary. Amen. At sama din po natin sa panalangin, sina Sister Jacqueline Paran, sina Sister Tita Tuviera, Sister Feli Veloya, sina Sister Imelda Gomez, sila Brother Eddie Malinaw. Amen. At ang kabuuan po ng liturgical ministry, makita-kita po tayo mamaya. Sige tayo po na sa atin pong pangwakas sa panalangin. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Maraming salamat, Panginoon, sa biyayang hati ng iyong muling pagkabuhay. Hari nawa Panginoon, ang aral na hatid nito ay aming patuloy na tanggapin at isabuhay sa araw-araw. Pagpalain mo ang lahat ng mga humihingi ng panalangin at hinihiling po namin kami ay iyong patuloy na katagpuin. Lahat po ng ito, Yahweh, ay aming samot panalangin sa pangalan ni Yesus. Amen, amen at amen. At sa himig po na inyong pansamantalang napapakinggan, kami po'y nagpapaalam. At nakasama po natin sa technical side, Sister Nery Canialeta. Ito po ng inyong kapatid, Brother Charles Angelo Nacianceno. And Sister Emma May Marcelo Nacianceno. Maligayang Pasko po ng muling pagkabuhay. Happy Easter! God bless you.